Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rodel. 36 years old at isang seaman. Matagal na po akong nangingibang bansa para sa pamilya, para sa kinabukasan, at para sa babaeng mahal ko. Sumulat po ako para humingi ng payo. Hindi ko po kasi alam ang gagawin ko sa ngayon. Ganito po kasi, matagal na kaming magkasintahan ng girlfriend ko. Ilang taon na rin akong pasampa-sampa ng barko, humaharap sa alon at sinasalubong ang lungkot. Siya naman kasi talaga ang inisip kong dahilan kung bakit ako nagpapatuloy. Siya ang laman ng mga dasal ko sa gabi. Siya ang unang iniisip ko pagmulat ng mga mata ko sa umaga. At kahit anong pagod ko sa trabaho, sapat na sa akin ang marinig ang boses niya sa telepono o makita ang ngiti niya sa video call. Kaya nitong huling sampa ko, nag-ipon ako ng sapat. Lumakad naman na maayos ang kontrata. Kumbinsido ako na dumating na ang tamang panahon. Pagbaba ko sa barko, hindi lang ako magbabakasyon. Tutuparin ko rin ang isa sa pinakamalaking plano ko sa buhay. Sosorpresahin ko siya at magpo-propose ako sa kanya. Nakahanda na ang singsing para sa kanya. Pero bago pa man ako makaluhod sa harap niya, bago ko pa man mailabas ang singsing na ilang buwan kong pinag-ipunan, isang balita ang dumurog sa puso ko. Nalaman ko mula sa isang malapit na kaibigan na habang wala ako, may naging karelasyon ang girlfriend ko. Nung una, hindi ako naniwala. Umasa akong chismis lang. Pero nung tanungin ko siya, lumuluhan niyang inamin na minsan nga siyang nakalimot at nagtaksil. Hindi na daw mauulit. Ako daw ang mahal niya at gusto niyang makasama habang buhay. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko. Para akong nilunod ng alon. Hindi ako makahinga. Yung singsing, parang naging bato sa bulsa ko. Pero sa kabila ng lahat, mahal ko siya. Mahal ko pa rin siya. Ito yung pinakamasakit. Kasi kahit gaano kasakit yung ginawa niya, hindi pa rin nawala yung damdamin ko para sa kanya. Gusto ko namang magpatawad at isalba ang relasyon namin. Gusto kong maniwala na mahal niya ako at hindi na niya ako lolokohin ulit. Pero paano kung pagbalik ko sa barko, may ibang humalili na naman sa lugar ko? Tambalang kumikinang, ano kaya ang nararapat kong gawin? Itutuloy ko pa ba ang proposal sa babaeng minsan na akong sinaktan? O panahon na ba para tapusin ko ang relasyon namin sa isa't isa?
Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Rodel. Nakakalungkot naman, Rodel, yung Hi, Rodel. kwento mo. Yung singsing, bigay mo muna sa amin. Kaya nga Oo, wag patago. nating hayaang maging bato yung singsing kasi Oo. ang taas na po ng Oo. per gram ng gold. Tama. Kanina lang ka-message ko ang ating fairy gold mother na Yes. nagse-celebrate ng Oo. kanyang birthday Happy today. birthday! Oo, minessage ko rin kanina, binati ko Ayan, rin. happiest birthday to our dearest fairy gold mother, Mayet de la Rosa! Happy birthday po. Happy birthday, Madam Mayet de la Rosa of Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Kanina ka-message natin siya, no, binabati natin siya ng happy birthday at sinasabi niya nga na pataas na talaga ang per Oo. gram ng gold. Kaya nga. Oo, kaya kung tayo po ay may extra pong budget, ang investment po ay sa gold po natin na ilagay. Yan. Tama. Kaya Rodel, yung singsing na yan, wag mong gawing bato. Oo. Kung bato rin lang, ibato mo sa amin, Ayan. Diego. Ipatago mo muna sa... Hindi na, baka hindi maganda kasi yung design. Kaya hindi natuloy ang proposal. Wag mo na ipatago, papatunaw namin ni Tama. Diego. Kasi pwede yun patunaw, tas Paggawa gawa ng natin ng bagong design. design. Ganyan. Ganon, kaya ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry yan. So anyways, malungkot talaga. Pero ramdam ko talaga, Jegs, na gustong-gusto niya namang patawarin. And I think totoo. forgiveness is a gift. Correct. At napaka-espesyal naman ng babaeng yan. Gusto ko lang sabihin na hindi na ikaw ang kausapin namin, Rodel. It's really more of the girl na utang na loob. Grabe yung pagmamahal nitong si Rodel para sa'yo na willing siyang kalimutan yung ginawa mong kasalanan sa kanya. Alang-alang sa pagmamahal. Kaya umayos ka naman, di ba? Well, ako bilang isang lalaki, ramdam ko to yung nararamdaman ni Rodel na mahal mo yung tao pero hindi mawala yung sakit, yung pagdududa. Correct. Nagkaroon ka na ng prejudice So ako, bilang sa point of view ng isang lalaki, Rodel, hindi ko sinasabing hiwalayan mo na. Hayaan mo munang iproseso yung nararamdaman mo. So, ibig sabihin, wag ka Wag agad muna. magde-decide. Wag muna. Oo. Yung papakasalan mo ba siya o hindi papakasalan, wag muna. Or kung i-breakin or hindi, wag yan. din muna. Wag muna. So Wag. kumbaga, hayaan mo muna maghilom, wag din magmadali sa desisyon kasi mataas ang emosyon mo Correct, ngayon yan. Mataas ang emosyon mo, maaaring ang nararamdaman mong alon ay alon ng pagmamahal at alon din ng galit. So, may mga alon, hayaan mo munang kalmado lang yung dagat. Correct. Pagka kalma na yung dagat, kalma na yung feelings mo, ibig sabihin, mas madali na magdesisyon. Ayan. At doon naman kay baby girl. Kakainis Kasi- ka ha, baby girl ha? Ako naranasan ko to dati. Ako yung gumawa ng kalokohan. So, it really takes time na i-redeem mo yung sarili mo. Mararamdaman mo yan sa partner mo. At hindi siya automatic ha? Hindi. Na mapapatawad ka Hindi. ha? Na mariredeem mo yung sarili mo. Ang swerte kapag ka na-redeem mo. agad-agad. Agad-agad or mapatawad ka talaga in time. Oo. Pero kung hindi, It takes hindi mo rin siya masisisi. Hindi naman nagbago yung pagmamahal dyan. Hindi mawawala. Andyan ba rin yung pagmamahal nyo? Pero yung pagdududa nandyan na. yung dahil sa pagkakamali, talagang yun yung isa sa mga consequence. Correct. So kung ang consequence, baby girl, ay in time may pagdesisyon na ni Rodel na hindi niya kaya. Hindi niya kaya kasi lagi siyang nag-iisip na tuwing nagbabarko siya, may ibang umaangkor sa'yo, di ba? May ibang umaangkla. May ibang umaangkla sa'yo, di ba? Hindi natin din masisisi. Oo, And ayan. sabi nga ni Diego kanina, it's a consequence of our wrong decisions. Totoo. May mga desisyon talaga tayo na ginagawa at ito po ay yung isa sa mga resulta. Pero once binigyan ka ng second chance ni Rodel, baby girl, ayusin mo kasi hindi lahat mabibigyan talaga ng second chance. Ang hirap ng feeling na yan, na mahal mo yung tao, pero parang may doubt may ka. part sa'yo na hindi ka naniniwala, pero mahal mo. Ang hirap niya, Rodel. I feel you. Totoo. Oh. Pero alam mo, Rodel, kung halimbawa talagang seryoso ka na din doon sa starting a family with baby girl, maybe it is also an option kung ayaw mo na mapalayo at laging nag-iisip
'Diba? Although kahit na malayo dapat sa totoo lang loyal pa rin po tayo kahit malayo 'di ba? Pero wala lang, naisip ko lang na option na baka naman kung gusto mo na din talaga mag-settle and start a family, 'di ba? Di baka may ibang option bukod sa pagbabarko. Hindi natin alam, pero let's see. Again, hindi naman yan dahilan dahil magkalayo kayo. Correct. Kasi marami naman talaga yung mga seafarers ngayon na nag-work ang relationship. Ako sa family namin, yung mga ilang pinsan ko na maganda yung family nila, masaya. Yung dynamics nila ay ayos naman kahit malayo, 'di ba? Ganyan po talaga ang temptasyon. Nangyayari po talaga yung mga ganyan. Hindi naman sa nananakot sa may mga seafarer na jowa o kaya hindi naman po lagi. Meron lang talagang mga pagkakataon na may ganitong mga kakatihan na nangyayari. And to be fair din ko minsan, hindi ko rin sinasabi na eto yung ginagawa mo, Rodel. Tingnan mo rin, kumbaga timbangin mo rin kasi kuminsan, 'di ba, sa mga seaman, may mga pangangailangan din kayo. Bilang mga lalaki, tayong mga lalaki, may mga umaakyat din kuminsan sa barko. Ayan, ayun din. 'Di ba? At saka yung daw, a girl in every port. May ganun daw. Balita, hindi naman sa nananakot sa mga naiiwan ng mga misis dito. Ayan, pero may ganyan din daw. So titingnan mo din doon sa perspective na 'yon na kung nangungulila ka, nangulila din yung partner mo. Pero again, hindi lisensya yun. Hindi. So para at least lang ma-justify mo lang na talagang yung bigat ng nararamdaman mo, 'di ba? Na hindi talaga sobrang makasalanan ka na So kaya nga yun yung sinasabi ko na baka naman sa pangungulila. Ayun. Doon natin na gawa ng paraan. Kaysa naman mangulila, edi magstay na lang dito. Ayun, sa pa yan. 'Di ba? O di naman kaya mag-seafarer na rin si ate. Si baby girl. 'Di ba? Kasi kung minsan ito mga pangyayari, parang ginagamit din siya para makita niyo yung mga sarili niyo Lesson siya actually. Kaya nga, So, yun yung isang pwedeng yung option nakikita ko na kung may part kay ate mo girl na gusto niya siguro ng laging may paghaplos sa kanya pero ituloy dahil malayo ka hinanap niya sa iba di ba? Di pwedeng dito na lang para ikaw na lang na laging kumamot, di ba? Ng mga kati-kati. Kasi yung pakikipagrelasyon kasi sa malayo, si LDR, it's a gift Correct. Hindi may lahat mga tao carry. na hindi kaya, may mga tao na kaya. Ako I've never had an LDR kasi alam kong hindi ko talaga kaya. Ayan, bakit? Gusto ko laging easy access ang kakamot. Ng likod ko. Tama. Haplos ng mga ulo ko pag umiiyak ako, iyakin pa naman ako. Ganyan. Totoo. Gusto ko yung correct. Readily available, yung taong yon. Yung mga tipong kapag ka na-stress ako ngayon sa opisina, gusto ko pagdating ng hapon, meron ako masusumbungan na actual kong kasama at maiiyakan. And ganon. maybe that is because na pinalaki ka with tender and loving care ni mami, di ba? Ganon. Kumbaga sanay ka sa mag-touch, yung yakap, nandyan. So iba tayo ng mga dynamics. May mga iba naman na hindi, okay lang sila. Ganyan, di ba? Successful din naman. Oo. Swerte din kapag ka gano'n na okay sa inyo ang LDR. Kasi syempre habang ikaw ay bumabiyahe sa barko, malaki din talaga ang sweldo. Maganda din talaga ang ipon. Correct. 'Di ba? Yun din naman talaga yung good side doon, mas maganda din naman talaga ang kitaan. Depende pa kung anong klaseng barko 'yan. Tama. Grabe ang mga tips. Tapos yung posisyon mo sa barko. Kaya nga. So, basta in other words, wag munang magdesisyon ng padalos-dalos, diba? Kalmahan mo lang muna ang mga alon ng iyong damdamin, ha? Oras natin, mga kabisyo. 1:39 na. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!